na magiging, sabi natin, baka maging kapareha ni Sir Paul in the future. Ma'am Joy? Si Ate Lynn. Halika dito, dali. Yes, ma'am. Si Alaysa. Elijah. Si Ma'am Joy. Ma'am Joy. Monique and Monique. Laika. And Laika. Laika, EMD. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Alright. Sir, halika dito. Kumain mo lang yung upuan mo dito. Okay. There. Ipusin mo dito ang konti, sir. Ayan. Sir, pwede pa umupo ka dyan? Okay. Sir, yung dalawa kamay mo against dito. Yan. Bakit di ka ganyan? Una lang, ilaw dito sa mga ganun. Okay. Lovely ladies, ang gagawin nyo po, paligiran nyo po ang ating lucky guy. Paligiran nyo po. This is just a game anyway. Alright. Alam ko, iba sa inyo, may boyfriend. Diba? Tama ang pagpapaalam lang. Okay. Ang pag-usap-usap po na kayo. Okay. Paligiran nyo po ang ating lucky guy. Paligiran na para sa kanya. Okay. Ngayon, kung sino man ang unang makadakma nung nasa gina ni Paul, siya po ang pwede nang bumalik sa kanya. Okay. Pakitignan mo kita, wala pa dahil kukunin pa lang. Okay. Okay. Ito po yung masisilbing talong ni Paul. Okay. Kung sino man ang unang makadakma sa inyo, ladies, she can safely go back to her seat. Pagalingan ng pagdakma, ang labanan hindi pa experience na. Okay. Grabe ang tao ni Laika. Naiba ako. Okay. Oh, like your name? Sino gusto mo maglagay? Ako o yung maglagay? Ako na? Okay. Sabi mo, okay na? Okay, yeah! May berde-berde pa. Okay. Pag nag-stop yung music, takma agad. Ready? Alright. Clockwise sa ikot ha. In 3, 2, 1, go! Ikot. Kakalikot. Okay! Sino ba? Magaling mo dumakbo muna. Okay. Mga pala mo ulit. Ito si Joy. Huwag ka na ito. Sige mo na. Upo ka na magkapagalala. Huwag ka ng sikreto mo. Ba't ang bilis mo magdakbo? Nakapag-first mo, tinapos mo agad. Yun ang pinakasikreto mo. Bakit magaling ang mandakbo man? Okay. Please do the honor of balik yung talong ni Paul. Hindi net sa'yo yan. May net sa iba. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yan, thank you. Mukha na kuryente ka. Okay, round 2. Go! Round 2 tayo mga kaibigan. Nag-iisa ko na yung strategy. Ayun! Ayan! Ayan! Para! Okay. Ma'am, ang pangalan mo? Basta talong talaga, di mo magiging makagawa. Ma'am, halika rito. Ma'am, bakit sabi ka rin sa tanong? Pangalan mo? Monique. Ma'am, Monique. Ma'am, bakit? Anong pakiramdam na hawak mo yung talong ni Paul? First time, hawak yung talong! Okay. Ma'am, pakibalik na po yung talong, hindi para sa iyo. Ayan. Thank you so much, Ma'am Monique. Now, round 3. Go! Okay! Okay, ma'am! Halika rito, ma'am! Ma'am, ano pala na? Alaysa! Ma'am, Alaysa! Pakita mo naman sa akin, ma'am, pakidescribe nga yung talong ni Paul. Anong description mo yan? Ay, kinikilig ka. Ma'am, description lang ng talong ni Paul. Parang alam nila, habang-habang ko, alam nila pakiramdam na habang mo yan. Ano? Color ba yun eh? Kulang na ng dugo.
Balik yung talong ni Paul, okay? Okay, ladies! Final round, ladies and gentlemen. Dito na magkakaalaman. Okay, matalikod ako ha. Para fair. Okay! Ay! Oh, pinuha mo sa likod eh. Oh my God! Bakit expert ka sa mga ganyan talong-talong? Ano si Fredo? Ba't ang bilis mo dumakma? Ma'am, Strategy, sir. strategy! Oh, pakibigyan ako yung karapat dapat sa talong ni Paul. Okay, ma'am. Ma'am Lina. Okay, ma'am. Ma'am? Lee. Ma'am Lee. Okay. Ma'am Lee. Sir. Okay lang magkakagapos tayo para dyan, sir. Okay, pakunin mo yung Simply Wild. Balik ko dito. Ayan. Ma'am Lee, may boyfriend ka ba nandito? Nandito? Wala. Tapos wala din yung girlfriend mo. Diba? Ma'am, kung sakaling, ikaw kung muna tayo, kung sakaling maging kayo ni Ma'am Lee, ano itatawag mo sa kanya? Be. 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 Tamad ka rin, ano? Bella. Ikaw naman, ma'am, kung hindi ka payag doon sa Be, ano gusto mong itawag kay Paul? Fresh na. Besh! Sakit naman. Okay, halika dito, Paul. Gagawin mo na yung ginawa ni Marcelo Gates. Ngayon naman, ang gagawin mo, ibabalik mo lang pataas. Ha? Ibabalik mo lang pataas. Kung okay lang na yan? Oo, okay lang. Gusto mo ba? Ikaw pang magiging natin talaga. Siyempre gusto mo, ako, gusto mo palit tayo ko, NC. Okay. Halika rito, Paul. Halika rito. Okay. Hindi ka marunong sumayaw, hanggang tayo mag-sumayaw. Okay? Ready ka na, Paul?